guys, nandito na. So it's 10 minutes before 2. Mag-check in na tayo. Ayun, this is yun. This is yung loob ng bahay. So may high ceiling siya. Mga blinds, yun, no? This is the kitchen. Ito yung dining area. Yung dining area. So, sige, bibilangin na ba? Sige. Ito si Mama. Ano pangalan niyo, Madam? Hello po! Si Ma'am Edna. So, i-account muna nila yung mga utensil para syempre pag baka iuwi namin yung kutsara eh. Joke lang. Sige na. Ito po sir, 20 pieces, 4 pieces, 4 pieces. 20 pieces, 15 pieces, then ito po ay 3 pieces. Bali pang 5 pieces po kasama po dito. Okay. Tapos isang tong, at saka po ito bali 5 pieces po. Pang 5 pieces po ito. Yung pang Okay, tsaka po isang gunting. Then dito po tayo sir, 10 pieces po. Okay. Tapos ito po ay 6 pieces. Dalawang kitchen. Then, open sesame. Okay, mga plato. Dalawang malaki, 4 na, di ko po alam. Bandihado. Tsaka po ito sir, Oo. 4. Then ito po ay 16 pieces, 16. tapos 16 pieces. Okay, sige. Hindi, at yan, pwede naman na po bibilang, talagang gamit na dito yan. Pero may dala kami rice cooker. Ay, pwede nyo rin pang ganito. Oo, kasi... Then ito po sir, meron pa po sir. Ay, pala, dami pala. Marami pa po. Ito po lahat ay 10 pieces, Okay. pang 11 pieces po yun. Asa na nga? Pang 11 pieces po ito. Yung pang rice cooker. Rice cooker. Baka yan na lang gamitin namin. Opo, malaki naman po. Sige. Yes. Yan po ang ref. Oo. Ay, nakasaksak naman na po. Masasak na. Okay. Pag may kailangan po kayo, tawagin nyo lang po kayo sa labas. Sa labas lang naman, no? Just call my name and Si I'll be Madam there. Edna. Okay po sir. Okay, sige. Thank you. Salamat. So, dito tayo. Stairs. Yung mga gamit muna, i-assign pa namin yung mga kwarto. So, this is the first room sa baba. So, ito ang room ni Tita Yeye. Wow! Wow! Ayun, maganda yung room nila, oh. May mirror pa, tapos overlooking yung ano. Alam niyo ba kung bakit dito sila? Para iwan daw si Harley. Inom doon. Oh, yeah. Ayaw, pwede lumabas lang, di ba? Sing CR. Ano yung CR, guys? Oh, ang ganda CR, oh. So, malinis. Tapos, dito ay out of order. So, sa taas, let's see. So, akit tayo. Okay. Ayan si Kuya. Kuya, maraming salamat. Si Kuya Lloyd. Ayan, si Kuya Lloyd. Sir, Thank pag you. yung mga kids, Baka malaglag. Sige. O, dito kami. This is our room for tonight. Yung kids daw, hindi sila pwedeng umakyat-akyat kasi matarik yung hagdan. So, this is the bathroom. Tingnan ko kung baka... Yan na lang natin. Yes, yan na lang natin. Dito sila. Dito. Sila ate yung nabest ko sa baba. Kaya itong mga to. Okay. Ito yung overlooking na view sa taas. Sarap magkape rin dito. Wow! So nice! Ayan o. Ewan ko, hindi ko alam. Tapos sa kabilang side, this is the other room. Ayan, open siya. So ito, dalawa. Sarado natin to. Sarado. Dito dalawa. Sarado ko ate at baka may bigyo. So open natin yung ilaw. Ayan. So yan. This is bedroom. Bathroom. Ang ganda. Air condition din siya. Room pa ba yun sa taas? Room pa yun? May extra bed doon. Kung pwede. Ito may extra bed oh. Dito na lang sila. Yung tatlo. Pwede bang extra bed isa? Pwede bang ilagay sa room sa Sa baba? Bakit? Yung kay Iya. Pwede.
Sige. Papababa natin. Sige. Sige. Pwede naman dalawa dun eh. Pwede eh. Ayan o. Kung gusto dito lang kayo. Lahat. Ayan o. Kung ayaw nyo umakyat. Kasi medyo mahirap umakyat talaga. Ayan o. Mas malawak nga dyan eh o. Kaso walang aircon. Ay meron. Ayun may aircon. May aircon. Doon kayo sa kabila. Dito. Sa inyo yan lahat. Yan. Kayo yan lahat. Sa iyo yan. Diba? Pwede kayo dyan. Kahit si CJ. So isa kayo 4. Pwede. CJ dito ka. Pasok ka na kasi gumagaya to. CJ, look oh. Look at your room. Okay. So guys, magpa-prepare lang kami ng aming kakainin. So lagyan mo lang dito muna. Yan. Oo, yun. Tama. Imagamit din. Ayun. Baka may mga ayun. Ano lang? Pwede mo pakuha nga lahat ng gamit. So yan, prepare sila. Prepare. Ayan. Sige. Sayang muna kayo. Hindi pa naman palis. Ito marami pa yung papaitan. Dito sila nasuka eh. Sa papaitan. So ayun. So, hey guys, mag-prepare lang kami and then mamaya mag-start na tayo yung program ang alas 4. No? See ya! I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, getting my way into big town. Hitting your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. So guys, ayan, natapos tayo ng pagkain. Ng ligo pala, ng first round ligo. Kakain muna tayo. So initin muna na yung ulam. Ang ulam natin, nadala is sisig. Meron tayong I don't know. Hindi ko alam. Ito ay higado. Meron tayong hapakita. Ito, dito mo kasi nagsisili sa kabilang side eh. Lahat naman yan eh. Ayan. Initin sa pork and chicken adobo. So, meron tayo ditong ayan. So, salmig, coke. And then ito yung pang-iho natin mamaya. So, meron pa diyang pampano. Nasaan namin pampano natin? Ayun, pampano. Hello. Pato, yeah. Hindi ko na plato doon.
Dito na lang. Hindi, yung ano, di. Oh, yan, dyan na lang. Oh. So, initin muna namin. Tapos mamaya, mag-start tayo ng program. Okay. Okay. So, natin tawagin siyempre yung pinakaunang empleyado. Okay? So, sa mga bago lang, si Harold po yung pinakaunang ko empleyado. So, yung unang-unang katuwang natin sa buhay, ngayon natin ang mensahe, siya kasi yung pinaka-10 minutes niya. Matagal na matagal na. Okay? Pag walang mensahe, walang bonus. Ilalabas ko na yung bonus. Ayan, yung bonus. O, tingnan nyo, o. So, yung bonus. Pag walang mensahe, walang bonus. Okay. Come on, Harold sa pansa. Para pa naman si Harold. First honor! First honor. Ano ba sabi mo sa ating kumpanya na dumalaki na? Eh, before pala magsalita si Harold, again, nagpapasalamat ako sa inyo dahil sa patuloy na pagtulong nyo sa akin sa pagtaguyod ng ating negosyo. At the same time, na-recognize na tayo, di ba? We've been recognized by QAsia Quality Excellence Award na isa sa pinaka magaling na window provider, window covering provider sa buong Bulacan. Okay? So, world class na yung ating serbisyo. So, dapat, yung mga tao natin naging world class na rin. Hindi na pwedeng mahiyain. Okay? So, Harold, dito muna. Come here. Kasama na si Harold. Tayo lang naman. Tayo lang naman. Diba? Okay. So, Harold, ano yung timbang mo nung pumasok ka sa akin? Ngayon, anong timbang mo? Walang pinagbago. Alam mo na, tanongin natin, baka napunta kayo man na yung timbang. Ano ba sabi mo? Ano? Mensahe mo lang sa akin, sa mga may mensahe. Si Monching muna pala, si Monching daw. Ang katatagal niyo, mahirap na magsalita. Sana mas lumakas pa yung negosyo ni Boss JR. Tsaka, sana... Yun lang na. Salita. Dito. Monching. Di ba? Lakasan ng loob yan. Pag walang lakasan ng loob, walang... Itong bonus, again, this is just a bonus. Okay? Papalaman, hindi ito 13-month pay, ha? Ang 13-month pay kasi is mandated by the government. Small business pa lang tayo, saka na-register tayo as BMBE, so hindi ako required magbigay dapat ng 13-month pay. Ito binigay ko lang for the sake na, alam mo yun, meron naman kayo look forward every year. Okay? So, yan. Konti lang to, hindi ito masyadong marami, ha? Konti lang to. Okay, Ching. Salamat, Ching. Thank you. Si Arnold. Samahan mo para sa bonus. Wala naman po ba yan? Sana mas lumakas pa yung negosyo ng bossing.
sabi na nung isa. Hindi pwede. Iba naman. Iba naman. Papasalamat naman. Salamat kasi nagdagdagan niyo ang kaalaman ko sa pagdadrive. Kasi ngayon kaya ko na mag-Manila pero hindi pa rin masyado. At least natutunan ko na kahit pa paano. Dahil yun sa'yo. Dahil sa'yo. Dahil hindi man ako masyado mag-drive, marunong mag-drive pero nagtiwala ka. Salamat. Salamat kay Jomar. Salamat sa mga kasama ko. Thank you. Okay, ito, bonus. Yun. Okay, sunod Harold, ikaw na. Si kuya muna. Ikaw na muna. Mahaba sabihin ni Harold eh. Hindi. Thank you sa mga kasamahan ko. And then, thankful ako dahil nakasama ko dito sa Team Hailey's. Maraming salamat kasi nabigyan ako ng pagkakataon na makasama yung mga tropa. And sana sa next year, pag-usayan pa natin para lalo tayong umangat kasama ng paglago ng negosyo ng kapatid ko. Yun lang, salamat kay Giniba, sa lahat, kay JR. Maraming salamat. Thank you, salamat din. Thank you. Si Harold, hatian mo na lang to Uli, ang tagal-tagal eh. Si Manny na lang, Manny mo. Hindi, ikaw, ka. Asa mo lang gusto, hindi makasok mo eh. Bago short eh. Pag si Manny nagsalita, wala ka makuha niya. Ayun na. Ayun. Thank you. God bless and more power. Ayun. Sa'yo nakakahaba na sa Manny, wala kang nasabi. Si Harold naman, sa lahat ng nandito si Harold talaga, hindi masyadong palasalita. Pero mabilis naman sa gawa. Okay lang. Sige. Ito na. Sasayaw na lang nga yan. Sasayaw ka na ba? Okay na. Sige, ito ka na. Okay. Uy, meron pa akong dalawa. Bakit? Dapat lang empleyado ko Ito, bibigyan ko na lang ito. Ito, parang ito kay Ate Yeye. Saan si Ate Yeye? Ay, wala na. Tapos na tawag. Next. Ito, hindi naman ito malaki, Ate Yeye. Si Ate Yeye. Oo. Doon ka muna. Tatawag yun. Sakit ko. Si Ate Yeye, dapat siya magbibigay ng bonus sa akin. Oo. So eh. Kaso, yun nga, yung sa lahat naman ng venture ng negosyo, hindi naman agad nagtatagumpay. Hindi naman agad nagiging maganda. So, ang maganda sa pagninegosyo is kailangan dire-diretso ka lang. So, medyo struggle pa kami ngayon sa sa Yay Lights. Pero hindi naman matatapos yung taon siguro the next year. Baka maging milyonaryo na ako kay Ate Yeye. Ito, magsalita ang Ate Yeye. Wala na. Ano wala? May ganito. Anong sasabihin ko? Konti lang to Ikaw, ano sabihin mo? Gusto mo sabihin? Sasabihin ko. Ayun daw, kina-coach ka nito. Salamat daw. Mag-inuman na tayo. Merry Christmas. Yun lang. Nabawas ako nga to. Bakit? Ayan, okay. Meron isa? So, ito naman, may message. Ito parang kasasawa ko. Mami, may Jingjing. Pero wala nang laman. So, yung message ko is, salamat sa lahat ng suporta sa pagmamahal. I love you. Pang-shopping mo. Pang-shopping niya pala ito. Ayan. Mami, ano ito? Mami, ano yan? Ano naman? Pang-shopping niya. Ano sabihin mo? Thank you. I love you too. Tsaka, thank you sa mga kasama namin. At salamat kasi kayo din yung reason kung bakit lumalago yung Hailey's. Thank you kay Daddy sa sobrang sipag at tsaga sa mga kliyente. Walang laman yun Wala akong kiss. Okay. So, next. Meron tayong mga prizes dito. Maganda to. Hindi ko sasabihin kung saan galing to, pero maganda to. Ito pa, mga prizes pa ako. Ito pala, may prizes pa tayo dito.
This is for the kids. So, before tayo mag-start ng mga games natin, gusto ko lang magkakaroon formal na program. Gusto ko lang muna magpasalamat sa inyo. Again, in detail. Okay, unang-una, si Harold. Magpasalamat ako kay Harold kasi simula sa simula, siya yung katuwang namin. Okay, hindi naman talaga yung negosyo kung wala rin siya. Okay? Maraming salamat kay Harold, kay Mengay, sa kay Manit. Kasi hindi naman magpo-progress yung negosyo natin na abot sa ito kung wala akong katuwang muna. Pangalawa kay Arnold, pangalawang naging empleyado ko. Yun yan, pasalamat siya, nagawin siya mag-drive. Pero sa akin kasi advantage na rin yun na meron akong kasama na mag-drive. Kasi noong una, naalala nyo yan, hindi ko hindi ko pa yung pilit na drive. Nahihirapan ako kasi ako nagsusukat, tapos kasama rin yung pag-install. Ngayong marunong na sila, tawag ito, maluwag na, mas na-leverage natin yung pag-negosyo kasi ako nagsusukat, kayo na nag-install. I-Monching din, okay, maraming salamat kasi kung wala si Monching, hirap na hirap sila sa pag-assemble nung una, di ba? Medyo supply na tayo eh. So, saka, pag sabi nga niyan, 2 heads are better than 1, so mas lalo na yung tatlo. So, pag may mga konting may punahin, at least tatlo sila. And then, kay Kuya, salamat kasi pinagpalit niya yung trabaho niya doon sa trabaho niya sa akin. Yung trabaho ko naman, yung trabaho niya sa akin, hindi naman siya permanente may sweldo, pero sinakripisyo niya yun para matulungan ako. And then, kay Ate Yeye, pag parating nandyan, isang tawag lang. Okay, alam na ni Ate Yeye yun. Tapos, siyempre kay Mami, at dun sa dalawang kong anak na naging inspirasyon kung bakit sinipagan pa natin yung trabaho. Okay? Ngayon, may program. Pero before the program, pipila muna yung mga bata. Pila! Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. CJ! Okay, tanggal ng isa. Dance. Arnold, out. Tupi. Kasya yan. Basta lumabas ang konti ako. 3 seconds lang.
First prize, ang pinakamataas na score is 1,000 pesos ang prize. Si Manila po ang kumakanta. Nag-prepare na rin sila ng inumin. Morning guys, good morning. Today is Friday, December 23. So this is our second day dito sa Surfers Hub, private resort ba to, mami? So, yan. So it's a good morning, it's a nice morning today. And po, good morning ate. Hailey, good morning. Tawa siya. Bakit siya? Mami, good morning. Good morning, good morning. Sabi kasi si Daddy. Pero sabi nila aayos yung tubig. Ano? Sobrang lakas. Sobrang lakas. Ano kasi ito, talagang best for mga surfer. Pero ito na magpatay. Nice morning, this is our pool and that's the place where we stay. Gabi, ayan po siya. So, yan. Sige natin sa taas kung anong itsura nito. Tara na!
Woo! Sarap ah! Woo! Woo! Kanang along, Brad! Uy, lakas! Yan na! Woo! Wow! Yan! Sarap ah! Oh. Woo! Oh! Lap! Iniigop yung ano eh, tubig eh. Ayun o, puta na laki o. Pero iniigop niya yung tubig. Iniigop yan, bumabalik ko nun, natatamay ako eh. Around 10:30, 10:40. So, check out time na tayo. Nag-prepare na lahat. Nakasakay na. Magpa-final picture lang yung team before umalis. So, si ate. Ayun. Si TK. Huwag mo ko babasahin, TK ha. So, picture lang tayo. Then, uwi na. Okay? Salamat sa lahat ng nanood, sa lahat ng sumabaybay. Baka dito ko natapusin yung vlog. So huwag nyo kalimutang i-like, share, and subscribe yung ating channel para sa masusunod pang update ng mga vlog natin. At sana nasiyahan kayo. Ito yung mga tropa natin. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas in advance. Ayan. So masaya naman kayo. Nilalamig lang. Ayan. So susunod ano? Asa Palmera na lang eh. Asa Palmera na daw. Siya lang doon. Asa Palmera na daw. Hindi, shoutout sa Asa Palmera. Maganda doon pero malamig nga lang. So next time, hanap kami ulit ng venue na medyo di mahangin at pwede makapag-swimming sa dagat. Pero sobrang enjoy, sobrang relaxing. Maganda yung panahon, hindi umulan masyado. And then napakaganda ng ambience. Maraming salamat sa Surfers Hub ng Baler. So maraming salamat. O Bicol daw. Sunod Bicol. Kaso yung suka dapat paghandaan niya na. Ayan. So yun. So please like, share, and subscribe. Ang inyong puting manggagawa. Nagpapasalamat sa lahat na nang-subscribe, lahat ng makilig again. And peace out.